Version ng mga Pilipino sa paella ng Spain. Pag nilagyan mo ng cheese, lesser ang salt. Magandang araw mga kakusina. Maraming salamat sa pagsubaybay ninyo sa amin. Lalo-lalo na yung mga taga-ibang bansa at yung dito sa Pampanga, sa Sasmuan, Pampanga. Oo nga pala, bago ko makakalimutan, maraming salamat sa Municipality of Sasmuan sa pagbibigay niya sa atin ito na Certificate of Recognition in grateful recognition of your vigorous promotion and noteworthy contribution to Sasmuan heritage, culture, and arts. Given this day, 28th day of May 2021 in Sasmuan Arts, Culture, and Tourism Office, Santa Lucia, Sasmuan, Pampanga. Dakal po salamat king kakatamong Mayor, Mayor Nardo M. Velasco, at kay Mr. Jason Salenga, yung Tourism Officer ng Sasmuan. Nabanggit ko kanina ang bayan ng Sasmuan. Naalala ko ang aking grandmother, si Impong Orang. Dito naman siya sa Mexico nakatira. Nung maliit kami, palagi niyang linuluto sa amin pag summer ang reseping itong isi-share namin sa inyo. Ito ay ang sale ayop o kaya pugad ng mga ibon. Sa English, bird's nest. Napakasimple nito, parang gumawa ka lang ng murkon. Ang mga ingredients natin, meron tayong baboy, giniling na baboy, meron tayong chorizo de Bilbao o kaya ham, tinadtad na ham, kamatis, tinadtad din, bawang, sibuyas, tsaka iklog. Itong iklog na ito, ilalagay natin sa ating baboy, no? Ito namang nilagang iklog na malilit na itong iklog ng pugo, ay babalatan natin, siyang ilapapasok natin sa loob ng ating karne. Nung kami maliit, wala pang iklog ng pugo. So, ang ginagamit na ng impo, yung iklog ng kalapate. Mas malaki lang ng konti dito. Gawin na natin ngayon ang ating sale ayop. Ang unang gagawin po natin, ilalagay natin yung ating karne, yung ground pork, dito sa ating bowl. Lagyan po natin ng salt and pepper to taste. Maglagay tayo ng iklog. Isang buo at 2 yolks lang. Haluin lang po siyang mabuti. Tsaka tayo maglagay ng ating sibuyas. Tinadtad na sibuyas. Kamatis. Yung ating ham at saka chorizo de Bilbao. Pinaghalo na lang. Piniritong bawang. Haluin lang po siyang mabuti.
asin pa. Tsaka po natin lagyan ng cornstarch. Gagawin natin ngayon po, magmo-mold na tayo. Kukuha lang tayo ng ganyan. Tsaka natin lagyan ng itlog. Madali lang naman po. Pag medyo malambot ang mixture nyo, maaari kayo maglagay pa ng flour, all-purpose flour. Para po pare-parehong laki, kaya nilalagay ko sa kutsarang, ginaganyan ko, para pare-parehong laki ng ating itlog. And support na po, maubos natin lahat ito. Pagka-mold po natin, i-steam natin siya. Ito po, kumukulo ng ating water. So, ilalagay ko na yung ating karne. Maghintay po tayo dito ng 15 minutes or hanggang luto na yung karne. Habang hinihintay natin itong ating ini-steam, i-prepare naman natin ang paggagawa natin ng sale o kaya yung pugad. Binabad ko kanina ang ating bihon. Ito po. Kung gusto mong mas mabilis, maglambot, hot water ang lalagay mo. Ngayon po, para mag-form ang ating, makakagawa tayo ng nest, ng sale, kukuha pa tayo ng isang strainer na mas maliit naman ng konti at saka natin i-form na ganyan. Ito, mainit na yung mantika natin, deep fry natin.
hanggang mag-light brown siya. Ito po, brown na ang ating bihon. Lalamigin ko muna. Ito na po ang ating sali, ang ating pugad. Lalagay ko na itong mga itlog natin. Mga kakusina, ito tapos na po ang ating bird's nest sa English, sa Kapampangan, sali ayop, at saka sa Tagalog, pugad ng mga ibon. Tikman ninyo. Prepared from my kitchen to yours. Mga kakusina, don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell for more recipes. Thank you! Maraming salamat!